Ayan, hello mga mas. Nakabuti na lang. For the first time, napupunta ako kay sa bahay ni Mia Kaloka. Meron ako mga makakasama. Ako, abangan ninyo kung sino. Kasi para magkakaroon ng pakyawan to. Ubusan ng gamit. may mga titingin pa lang naman. Hindi pa naman totally sure buyer, pero may titingin na po ng kanyang mga gamit. Actually, ayun na siya, nakabang na po sila gano'n. Ay, tulog! Hoy! Oh, yun na siya. Ha? Ayan na po yung dalawa. Hi! Ay, ito yung bakong asawa? Ito yung bakong asawa? Wag mo ko simulan. Manang, Oo, Manong. So yung dalawa po, may titignan kasi sila mga gamit doon ni Mia. And baka mambash kayo kaagad ha. Alam po nung may-ari ng bahay. Yes po, yes Na po. titignan ko yung mga gamit niya doon sa loob. Hindi po kami magnanakaw. Alam po niya na papasok kami doon at kukunin na namin lahat ng gamit. Arborin namin lahat. So tingnan natin kung ano yung mga magugustuhan nila. So yung refrigerator nasa akin na po. So, Ano bili mo dun? binigyan niya sa akin ng 4,000. Wow! Sabi ni Mia, talaga po. Baka natin sila, hintayin natin sila dito. So ito na yung gilid, Mia. So ang dami na niyang damo. Matataas na naman yung mga dayami, kaya patatabasan ko na siya ulit. Ayan o, yung sa taas, pati dito na sa ilalim. Medyo mataas na yung mga damo sa likod. So dumating na din ang iyong bill. Tumatagin na 20,000 pesos ang iyong bill, Mia. Nakakaloka. Ayan yung kanyang kuryente. So habang hinihintay natin sila, buksan na natin yung taas para makita natin kung ano na itsura ng loob. Dito na yung mga bisita. Magulatin natin sila. Abangan natin sila. ang dami ng mga damo dito. Diba? Ano pa yung nangyari sa bahay? Parang matibay-tibay pa. Hindi pa yung pumuli? Nasira na. Oo. Yan sa bahay. Bago pa ito Lutuan. Ano naman yung lutuan? So, ayan. Hindi na pala yung bahay nila. Hindi na yung Ayan. So, ito pala si Ma'am Shi! Oo! So eto na. Ay, tanawa yung lamesa. Dito pala yung bahay niya. Holding kasi to, Ma'am Shi. Oh, sige, oh. Hindi na ba to? Ayan na nga yun. Oh, ayan yung paa, oh. Ito na pala. Ayan, oh, ngarag na yung paa. Pa-dok-dok. Nabali, Lego. Ito lang yung nabali. So, yung mesa sana yung gusto namin bilhin. Pero, hindi na, guys, sira na. Bago, oy, FYI, bago yan umalis si Mia, ganyan na yan. Oo. So, saan yung TV ni Mia? Ano na chandelier? Saan yung TV ni Mia? Wala yung TV. Wala na. May mic siya. So, meron pa ditong oven. So, ito nga. Yan yung oven niya. Sa bahay ni Mia. Ito yung oven, I think ano to. Ito yung bibilhin ko. Ano yan? Ay, ang pagkakaalam ko, ang sabi niya, pwede ibenta lahat, wag lang yan. Kasi para daw pag uwi niya, meron siyang pag-iinitan ng food niya. Ay, Paano ba yan? sayang. Ito pala yung ano ko dapat. Ito na lang, Beshi. Ay, di tanongin mo rin si Mia kung gusto niya. So, ito talaga yung purpose ko dito. About this one. Kasi si Ate Ellen kasi, sabi ko, tita, may si Mia microwave na ibibenta. Or ito. So, ito, mabibenta din ba ito? Ayan, binibenta niya yan ng 700. Oh, natin na to? Oo. Tapos, pag nagamit mo na siya pag-on mo, sasabog na yung bahay mo. Okay ra? Ako, 700, bilhin na lang natin. Ay, ito lang, ibibenta ko talaga ni Mia. Oh, ewan ko. Murag. Itatanong ko nga siya. Hindi, ano ba sabi sa inyo ni Mia? Tungkol dyan. Guys, nagbenta pala ito ni Mia, Moms. Oh.
Tukol dyan sa ano niya. Sa... Sa kwarto niya. No, ang ganda, no? Diyan yung message. Ito, ibibenta niya ni Mia. Ito, ibibenta niya ni Mia to. Yung electric fan, ibibenta niya. Ah. Tapos ito, ibibenta niya to. Ha? Lahat? Lahat may ibibenta talaga niya. Ay, yung mga una na yan, ano na lang yan, 20. Ay, una na lang bilhin natin. 20 pero pagkabukas, una ng buhok. 20, tas bukas wala ka ng ulo. Ito yung phone niya, guys. Tapos, ano ba yan? Yan, mga gamit niya yan. May espada pala si Mia. Naglalaro Ay, pala ito ng na lang, espada. Magkano ba to? May espada pala si Mia. Ayan yung mga damit niya. May damit pa siya dito. Espada biyang o biyang. Baka may naman si Mia yung mga barya-barya dito. Tingnan muna natin din. Mia, bigay mo na ito kay Nanik. Mia. Beshi, ito na lang, That's Beshi. Bilhin foul. ko, Beshi, yung mega box mo. Wag, uy. Personally. Bigay mo yan, na ito yung kay dalawa. Nanik Mia. Oh. Yan. Alam ko kinainan niya to eh. Costume niya to nung Oo. armor ba kayo nun? So dito tayo. Pwede ba yun ipakita? Di ba bawal? Pwede ba to? Shaky na yan, Mars. Yung bigas. Ganyan, So may bigas wala natira si Mia dito. Oh. Wala, ano na yan, abog na. Saan siya? At dito May naman, pellet. Dito naman yung mga ay may mga dilata pa pala siya. Hmm. May mga Yung dilata mga pa pala ibang- siya. May heater. Dito, Beshi, oh. Wala yung ano niyan, saksakan. Ano ba ito, Mia? Yung green Hindi ko alam kasi kung nasaan. Ano ba may bibenta niya dito? Yung Ano ba yan? Yung CR, bibenta ba niya? Ito pala yung CR niya. Ito yung ganda sa CR niya. Kasi sobrang... Sayang, no? Ano? Ano ka ng mga pinggan? Or na pa, oh, mga bowl. Siya, ito na lang picturean ko sa kanya. Magkano ba magkano? Ang ganda pala ng pink. May mga ano pala siya dito din. In fairness, may mga ano. Yung mga stocks niya, hindi ko ginagalaw kasi mamaya, anytime na umuwi siya, at least nandiyan yung stocks niya. Kami... Oo. Hindi na siya uwi eh. Kasi ano ba lang uwi? Meron pa siya mga spices. So, Bakit naman hindi? Wala na siyang uwi sabi niya. Ayaw niya na. Kasi, yun na, bibigyan tayo. Kasi, wala naman. hindi, may alam So, ko wala eh. na, may alam ako pero ayaw ko na magsalita. Kasi naka-video tayo. So, ang katotohanan, hindi na siya talaga Hindi babalik. talaga babalik si Mia. Dahil, May hugot siya sa buhay. Kaya nga, bibigyan na niya ito kasi hindi siya babalik. mga gamit. Oo. So, dito na nga tayo. So, ang tagapag ano pala ito, ang Bantay. nagbabantay pala dito ay si Ma'am CG, ang caretaker dito. Tulad niyan, oh, nag-ano na naman yung mga ibon yan for Sa sure. isang taon, si Ma'am Das- CG pumupunta dito isang beses lang. Hoy! Excuse me! Five times. Pero ang alam ko, bakit may mga kondom dito? Kasi Ma'am CG nagbabantay. Hindi, balik natin yung tanong. Bakit hindi na siya babalik? Sinabi niya sa'yo. Oo, sabi sa akin talaga. Dahil daw. May hugot ka siya. Wala na siyang uuwian. Ah, Oo, yun itong lang. bahay. Hindi na kasi bibenta na nga ito kasi hindi siya uuwi dito. Ah, so ibig sabihin. So sabi ko kasi na Beshi, ako na lang ang mag-rent doon. Ha? Sabi niya, ay okay naman Beshi, basta ikaw. Ang tanong, ayaw kasi ng jowa ko. Ay! Ayan o. Tingnan ko lang nga kung ano, yung testing nga lang kung malambot o matigas. Ayan o, dito guys. Ayan, papakiwin na po nila yung mga... Ayan, hindi ko inaangat yung mga upuan na O yan, yan. pwede yan o. Tingnan mo muna. Isip mo muna Nako, yan. make sure ha, kasi ang anak nyo mamaya tumungtong, 'di ba? Iba pa rin talaga yung ano. So pag gabi dito, pag ano, in-off ko yung fuse, ang ilaw niya itong solar light Ay, niya. pwede ka pa mapunta dito ma? Sa isang linggo, 2 beses kapag ganyang maruming. Ayun. Ayan, yung mga blender. Ito na lang, Ben. Asa? Yung mga blender. Kaya, blender mo lang, Food ibigay mo kay processor. Mia. May mga blender pa pala. Mm. Tingnan muna natin, guys. Ayan, Mia. Ayan, so... Papakiwin na raw nila yung mga gamit mo. Kaya nga. Ang sinabi nila kay Mia na pupunta sila dito para makita, ma-check kung ano yung mga pwede nilang, Bibili din si Mia. kung ano yung pwede nilang mga mabili dito. O yung, kunin mo na yung toothbrush. Sige na, sayang naman. Tsaka toothpaste. Sayang din no. Ito yung mga bisita Alam mo, dito. masayang mga gamitin niya. Iniwan mo. Eh, ganun talaga. Ikaw, kung ang magulang mo ba may pinapagawang ganung project, syempre, di ba? Magdadaro isip ka rin. Hindi naman na sinasabi ko sa kanya, kaya lang, anong choice niya? Wala rin naman siyang choice kundi
suportahan yung project ng parents niyo, di ba? Ayan po sila. Okay, yung kunin mo na yung toothbrush. Libre na yan. Brush na lang. Uy, pa siya mga was item eh. Wine glass. Tsaka yung mga pang hard na soft na alak. Yan, yung lababo na yun. Ang ganda yun. Dali na ba natin yung lababo? Pwede yan, natatanggal yan. Ano ba, bibilin mo, Pepsi? Yung mga plato niya. Bibilin mo na to. Doon po sa... Yung racks. Hindi, may ulo sa bahay. Tapos malaki siya. Ang gusto kong bilhin sa kanila ito, mga kutsilyo. Yan din. Chili. Isa ko nga siya, kung ano yung kutsilyo. Oh. Yung mga tools, sabihin mo muna sa Ay, kanya. ang mga to, sa internet. Kasi ano yan mahilig siya sa ganyan, sa mga, di Personal ba? kasi niya yun. mga to. Pero tanong nyo, malay mo, kasi wala Oo, naman malay na siyang mo. motor. May motor naman siya. Wala na siyang motor. Ay, wala na siyang motor. Itanong nyo yan, Bebsi. Baka may ahas dito. Wala. Tuko. Kasi, dalawa na sila, yung isa malaki, yung isa, anak niya siguro yun. Hindi, totoo nga. Ay, may tuko. Andyan? Wag na, wag. Ay, wag ka dyan, may tuko. Nakita mo? Meron doon, Oh, di ba? Yung ano yan, tawag nun? Vacuum. Vacuum. Yung sa bahay. Pinamama. Yan. Isa na, yung... So, ayan na mga ma'am, siya tapos na ang pag-shopping ng mga bags. Nga. Yung nga yung pagkakamali ko kasi bumili ako sa bumili ako sa palengke ng food processor, meron pala siya. Meron sa... Ayan. Yan nga. Kanang rice cooker. Ay, yung mga bote ng suka. Grab it na. O yan. So, ayan. Abangan natin ha. Abangan ninyo kano. Ay, ito, Mars, Rice cooker. Oh. Oh, ito, kanino. Ayan. Abangan ang kanila mga mapapakyaw na kagamitan dito sa bahay ni Mia. Saan ba yan? Diba? Tsada man. Mia, uubusin na po yung gamit mo. Bye-bye. Bigay mo na lang yung iba sa amin. Hala! Beshi!